kakwela na lulutuin na natin to. Ayan, pakita ko sa inyo kung paano lutuin itong ubod ng saging. Halo natin sa manok. So, syempre, yung pinakaubod lang ang kunin nyo. Tulad nito. So, kailangan, yan, maliit lang. Tatanggalin nyo yung matigas. Tapos, iwain nyo ng pino. Ito dito. Okay, di kita. Yan, no? Ganyan po, maghiwa. Tatanggalan, tsaka pakita ko din sa inyo kung paano siya tanggalan ng dagta. Ayan, may dagta, diba? Pakita ko sa inyo. Sobrang sarap nito, guys, promise. Iba ang araw-araw na saya, pagtulong at ligaya ang laging dala. Mga kabiyaya at mga kakwela, si Jay Guevara ang inyong kasama. Pagtulong sa kapwa ang laging iniisip niya, at mabuti ang puso ng katulad niya. Masaya kapag siya ay inyong napapanood. Jay Guevara TV, ang tunay na nagpapasaya. Talagang sulit, ano man ang iyong problema, kapag siya ang napanood ay talagang iyak tawa. Marami nang natulungan, marami pang tutulungan. Iba kanyang dating, sakit sa tiyan, lahat ng kalokohan. Alam mo na, kapag siya na nagpatawa, kapag siya na nagbibigay ng saya, talagang kakaiba. Mawawala ang iyong pagod, hindi ka na mapapagod. Ngayon mga kakwela, tapos na tayo tapos na tayong mag-iwa. So, ang ginawa natin ay binabad natin siya sa tubig. Ito po ang proseso nito. Medyo durug-durugin nyo siya. Yan. Para makakuha nyo yung dagta. Diba? Kakita niya po yan, may mga dagta. So, papakita ko sa inyo kung paano tanggalin yan, no? Kailangan durug-durugin muna natin siya para mas maganda. Medyo may katrabahuan lang yung pagluto nito, pero dadis ko guys, sobrang sarap nito. So ganyan, kuha lang kayo ng stick. Kung anong stick gusto nyo, tapos iikot-ikot nyo lang. So dito, diba ang dami no? Ang dami sumasabit, pero wala. Kailangan, durug-durugin pa ng gusto. So, kailangan durugin pa. Kasi yung dagta niya hindi mauubos. Kailangan durug na durug para yung dagta niya maubos. Sarap nito, grabe. Buti nga kamo, tanda ako pa to eh. Kasi bata pa ako nung umalis ako doon sa probinsya. So, try natin ito isa. Dahil pa rin. Mabuti sa kapwa, mabuti ang puso, magpapasaya para sa inyo. Iba ang araw-araw na saya, pagtulong at ligaya ang paano ba ito pa? mga kabiyaya at mga ay, ganito lang. Si Jay Guevara ang inyong kasama. Pagtulong sa kapwa ang laging iniisip niya, at mabuti tapos ito, masaya kapag siya ay inyong napapanood. Jay Guevara TV, ang tunay na naibahan. gusto ko naman. Nasaya, pagtulong at ligaya ang laging dala. Mga kabiyaya Yung dagta guys. Kaso, si Jay Guevara
Dahil sumasabay na ano. Pagtulong sa kapwa ang laging iniisip niya. At Sumasabay mabuti na ang naman puso ako. ng katulad Mabay. niya. Masaya kapag siya ay inyong napapanood. JG Bara TV, ang tunay na basta. nagpapasaya. Hindi na magtanggal niyan. So ganda nga, medyo malaki na stick. Medyo matrabaho lang kasi talaga to. Siyempre, tanggalin niyo yung mga mauubos yung ano nyo pag sinama nyo lahat. Okay. Chopstick hindi pwede. Nasaan ba? Yung mga chopstick yung bata. Yung mas maganda yung chopstick. Yun. Ito pala eh. Walang kumakapit pa. Madulas yung plastic. Yun, meron. Ito, dagda. Pero kailangan nating himayin para syempre may matira din sa niluluto natin, diba? Dami. So, siyempre, himayin natin yan. Kung gusto nyo mabilisan, ganito lang gawin nyo. Mabilisan na to, guys. Tagalan nyo lang siya dun. Okay. Balik natin yung ibang nasasakop ng dagta. Trabaho lang kasi talaga to eh. Sa ibang probinsya, inaano nila dito, laon. Inaano nila sa baboy. Pero, yun nga. Gawa nga dito sa amin, sa Capiz, kinakain talaga to. Kadalasan may kita to pag piyesta. Hinahaluan ng manok. Manok. Tanggalin lang natin yung mga yung mga ano, pwede pa. May kahirapan lang talaga siya. May kahirapan lang yung pagtanggal sa ano, pero tulad niyo. Ganyan lang gawin nyo. Makukuha nyo rin yan. Tiyagaan lang. Ito kasi hindi na nga dapat ano to kasi medyo mura na yung ubod. May lambot na. Wala na masyadong dagta. So, luto na natin. Mga ingredients natin. Ayan, manok, tsaka yung ubod ng saging. Pre, kawali. Ang kawali. Ayan. At tapos, at syempre mantika. Mantika. Ayan. Mantika. At yan, lagay na natin ang luya. Bawang. Maluto. Lagyan lang natin yung sibuyas. So yan, medyo brown lang natin yung manok. Bago natin siya ilagay yung manok ay sibuyas. Yan na natin ito. Ang ginto ng bayan, sibuyas. Sobrang mahal. Sobrang mahal ng sibuyas. So yan, lagyan na natin ito. So mahiwagang manok. Wala din ng lansa yung guys.
Ano natin siya, igisa natin siya sa luya para mas masarap. Kailangan natin siya mag golden brown. So yan, halo-haloin lang para sa ekonomiya. So yan, medyo ano-ano na yung manok. Lagay na natin ito. Yung mga gulay-gulay. Lagay na natin yan guys. Lagay na rin natin. Alright. Natin ng tubig, ang mahiwagang tubig. So ayan na, pakuluan lang natin guys. Ayan na siya, nahalo-halo lang natin para mas lalong lumambot. So medyo itim lang siya, no? Siyempre saging yan. Pero napakasarap niyan guys. Tikman natin yan mamaya. Try nyo to, itong luluto. Sarap yan. Ayan na siya guys. Ang sarap. Tikman na natin. Ayan mga kuwela, ito no. Ayan na siya. Ang sarap. Ang sarap. Ayan, tikman na natin. So tutusin lang, ang dami pang mga hindi nyo pa nalalaman na mga gulay sa probinsya na pwedeng ulamin. Katulad ng langkawas. Ano nga yung pinapakuha mo nung nakaraan pa? Pako. Yan, meron pa yung parang damo lang yung ano bang tawag doon, yung maliliit pa, no? Yung parang damo lang. Pero sarap din. Ang dami pang sa probinsya ng mga gulayin na hindi nyo pa alam at hindi nyo pa nakakain. Katulad nito, akala natin pagkain lang ng baboy, pero pwede pa lang iulam. Kasi kadalasan laon ng kadalasan nito eh. So tikman na natin. Ayan guys, kaya natin sa kanin. Lupo, yung lupo. Yung lupo, sarap din yun. Sarap. Parang may parang may iba pang karne na nakahalo. Sarap po. Siyempre, lagyan natin ang sili. Lagyan natin ang sili guys. Pang panamit good. Para lumabas ang pawis. Para lumabas ang pawis. Sarap po. Ay, kumain na kayo. Kumain na kayo sa akin. Sarap. Hinaan mo yung cellphone. Pinost ko nga sa Facebook at yung iba, ang reaction ay tumawa. Siguro, kala nila siguro binibiro ko lang sila. Kala nila binibiro ko lang sila dito sa ulam na to. Kaya siguro tumawa. Kala nila siguro hindi nila alam sobrang sarap nito. Sarap. Grabe. Mas masarap pa dito yung lutong gata nito. Ayun, the best din yun. Tutusin sa mga piyesta sa probinsya. Ito yung isa sa mga pinaka best menu, no, sa probinsya. Yung mga piyesta, may okasyon, ito yung kadalasan na niluluto, tsaka yung ubod ng tawag dito ng nyog. Oo. Tapos meron pa, ang dami pa talaga na hindi nyo pa nalalaman. Kaya yun, explore nyo lang. At ito, yung iba dyan, alam ko magugulat kasi alam nila, pinanglalaon lang to sa probinsya, hindi nila alam, pwede palang kainin. Yung ubod lang piliin nyo yung pinaka dulo. Tapos ngayon, kung paano siya kunin, nandyan sa isang video ko. Oo, hanapin nyo lang dyan sa isang video ko. Kasi dinugtong ko yung video na yun habang kumukuha ako nito. So, kailan ko lang ulit naluto. Sarap po.
So ingat kayo palagi. God bless. Kain muna ako. Ano kung ma-store mo. Bye-bye. Love you all. Gago!